Good day mga kasons, welcome back na naman sa ating panibagong video ngayon. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako pala si Henry. So mga kasons, yung topic natin dito, bali ito na yung part 2 ng video natin. Bali sa sound test natin dito, yung ating Joson Saturn Mini. So yung nakaload dito, dalawang Airbus 12. Wattage ng ating dalawang passive speaker na ito is nasa 1000 watts PMPO. So ngayon yung ating Joson Saturn Mini na ito is nasa 1350 watts na PMPO din. So sa RMS wala lang akong idea dito sa integrated amplifier ng Joson na ito. So actually nung nakarang araw pa natin itong sinoundcheck, pero nakapag-record tayo ng video dito para sa soundcheck natin nung nakaraan, no? So ngayon bali yung pwesto ng speaker natin dito nakalagay tayo sa gilid ng kalsada. So ngayon pakinggan niyo ng mabuti yung ating soundcheck dito sa ating Joson Saturn Mini na loaded ng dalawang Airbus 12. Sa subscribers pala natin na nagtatanong kung yung harapan niya is made of alloy. I think dito sa harap, hindi lang ako sure kung made of alloy ba siya kasi coated siya ng pintura dito. Pero yung kanyang handle is made of alloy ito. So kagaya ito sa ating Joson Saturn Max. Pero ulitin ko lang yung harapan niya, hindi lang ako sure kung made of alloy ito. At saka pala nakalimutan ko nung nakaraan, no, ang kanyang logo pala is naka-print na talaga dito, no. So naka-fix na sa kanyang case mismo, yung kanyang brand, so Joson. So mga kasama, simulan na natin yung soundcheck natin dito sa amplifier natin na ito. So pakinggan nyo yung soundcheck natin dito sa ating video. So ito siya mga idol, no. Punta tayo dito sa ating mga speakers. Bali dito yan sa gilid ng kalsada nakapwesto. So ngayon soundcheck tayo, punta tayo sa kabilang kalsada mamaya. Subukan natin kung gaano kalakas yung ating dalawang Airbus 12 na ito, dinadrive ni Joson Saturn Mini natin. So mga ka-sounds, bali soundcheck na tayo dito sa ating Joson Saturn Mini na loaded ng dalawang Joson Airbus 12 natin na D12. Ganda ng tunog ng Joson Saturn Mini natin mga lods, malakas. Ganda ng tunog niya. Ampiyon yung tunog mga lods. Wala pa tayong sub dito. Remix. Wala pa tayong sub dito mga lods ha. Airbus 12 pa lang yan. Lakas ng amplifier pala na ito. Tunog mga lods, ganda, ayos. Shout out kay DJ Wow mga lods. WAR. Grabe, lakas ng tunog mga idol ha. Airbus 12 pa lang yan, wala pa yung mga L-ported natin. Wowie Remix. Wala pa yung L-port natin ha. So kailangan natin dalhin yung L-ported dito. This is DJ Records exclusive.
Lakas talaga ng amplifier mga idol. Ang ganda ng tunog. Lockdown. Mas malakas ito mga kasound sa Ace 205N. Maganda yung hampas ng bass niya. Iba yung pwersa niya mga lods. Lockdown. Official. Battle Mix activated. We are Team Lockdown Official. This is DJ Rico's exclusive. Grabe, Airbus 12 pa lang yan mga idol. Airbus 12 pa lang ha. Lakas ng lakas ng ating Joson Saturn Mini dito. Lockdown Official. Battle Mix activated. We are Team Lockdown Official. Team Lockdown Official. This So na-appreciate ko talaga yung tunog ng Airbus 12 dito sa lugar na ito mga idol. First time natin dito mga lods na patunogin yung sound natin Airbus 12. Lockdown. Lockdown Official. Battle Mix activated. We are Team Lockdown Official. This is DJ Rico's exclusive. Lockdown Official. So mga kasounds, yun nga yung sound check natin dito. So kung ikumpara natin ito sa Ace AC205N, honest review mga idol, na-experience ko mas malakas yung ating Joson na Saturn Mini dito dahil sa na-experience ko sa sa ating Ace AC205N, medyo pag naka-center, medyo medyo gumagaralgal siya dito sa ating Airbus 12 nung tines ko siya nung nakaraan sa mga video natin. Pero dito sa ating Joson na Saturn Mini na ito, maganda yung binibigay niya na sound dito sa ating dalawang Airbus 12. Pero nasa sa inyo pa rin yan kung ano yung gusto nyong bilhin. Para kasi sa akin, mas maganda yung ating Joson Saturn Mini dahil sa mga effects niya kung ikumpara natin sa Ace AC205N. Yung Ace AC205N kasi hindi ko gusto yung mga effects doon. Tapos pag ginamitan natin ng microphone is medyo ngongo. Dito kasi maganda yung microphone nito. So nasubukan ko siya nung nakaraan sa dynamic microphone. Napakaganda ng outcome niya. So sa sunod, ipaparinig ko sa inyo yung sound test natin dito sa microphone. So yung third part ng video natin, abangan ninyo. Bubuksan natin yung amplifier natin na ito. Abangan ninyo yung video natin dito sa ating YouTube channel. So wag niyong kalimutan mag-subscribe, no? Tapos paki-follow na lang pala yung TikTok account ko. Tapos yung ating bagong Facebook page na BPSS 2.0. So yung dati kong Facebook page na Battle pa Upa Sound System, restricted na yon. So hindi na ako nag-upload doon ng video. So yung ina-uploadan ko ngayon yung BPSS 2.0. So kung naghahanap kayo ng pang video okay na amplifier, okay na okay yung ating Joson Saturn Mini na ito. So hanggang dito na lang muna yung video natin dito. So sa mga bagong nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga kasound.